Hindi kami oman yung si Rostom. Ayan, nipki ko na kanong nangay at tiyakan na mapatayan na tiyakan. Na di ko silubo na mga wata ko na eh. Buwata na mga pagiwata ko sa minsan. Na pagiwata mo po sa pagari. Ngayon tiyakan na wata eh kuhay. Mga wata yung hindi. Untung ka? Uway. Watay ali day abusin nila. Ana ngayon sana ka. Gitu wati kali mo na tara. Untung ka din kasi ako maganda. Untung ka. Uway. Hindi ko magagawin mo, ko magagibugat ka na yung magagawin. Ano ako nagigaraw ito man na gusto. Na sukya pa kakita wata ini. Na inawa na kasi nga tayo. May una kanug sir. Tiyak na matuwa nga sa iPhone nakatkaino. Nambili ako. Niyaling ako siya. Nalalangaw na kandiran do. Ay katawiran ako na ang binuti sa iba. Buto nga. Ha? Tama ko pa nga nga pa. Ago ka na upama na atong na kuwandra ka ni side. Sa tama na sumiyong kikaw daran na dakan mo masawalay ka. Umiyaw mo ko sa walay tiyak ka na sa paring mga buta na kana. Di lang kayo akaywa nga kano ba nan para tupasa nga para bunang bulay. Nakubulay ni Ralayman. Di pusa nira. Pusa nira. Mulay kung siya sa sarili. No, mulay sa sarili na inaanda tukod sa walay. Kani juro na riya. Asara may lang na tukod niya. Wa niya pusa. Ana di ko mali. Yaman. Diyan nga na kayo nakatususulutan na gaos na isi inyo. Diya da nami surko ni Dilal apitong gibu kaya niya. Aya pitero Dilal nati na bapa na betang na nang liya nga na lupa. So Alam niya kami, gimana na, panama ako, tanong siya sir. Mapapatuan mo. na sukalasan, sukayo o. Sukayo. Akin na ganun. Ay, dito siya nga kana mo ta kayo. So lupa nga sige inisan ni Kasir na di mi pagilubok sa man niya. Mao to ka tatausan. Kailan mo sila. Dito pa kasabi natin, mga lupatan wala na. Na di na ni Manias pa kami di sini bukan tanong ko na Dia kan ubah miya alin sudi raking dulu na tak ino bakal ubah miya. Dahil na ayam mo na sula lang yan magsika di. Ilaman ayam piya magbuya nami ko kuan atago kayo nito oh. Tigi ka di nahin sa natigin na pangilibog si kasano. Tiya ka na uba pangilibog na katataw sa kan narkiyan di. Ha? Katataw yung narkiyan di. Ha? Importante ito yung pagawin ka sa loob na pakanulo nila so lupa ka sa kamanimangan ng kanon. Oh. So, na. Kagiyaw pa man na kuminuwara ka sa 2,000. Kapag pindibaw, natigil na ka sa 2,000. Ha? Nasa kamanimiterin ito. Kau to. Kapitero yan, muna sa kapon ikong gagawin. Ito ni katanong. Nanang, Kaya ni ka sa Norayang magtuyagan. minggu na na ba kung siya kasakyan nila kaya na niliyak na pinili api aso sabtu aso na da bitero ang ikasan no diga pingil buko. Lagi. Manong inatiro akan dia kan aliba asya kan. Madi uto ba? Nanti iba pa na miya, baka na ba niyan maninaw? Ay kakataw na kan, nili pa lagwi niya magkikaroon. Yan na ka miyawa unto. Oh. Mo to ka plalakaw niyan na saya kami nuntod na sumimboy ra kan sa dundi buti gina sa bapa tigin gele bukon. Kau. Nagyo to mo bigat rin ka ko. Nagyo miya ka umapman na so hindi ka na pingil bukyan man. Kada kan mabuti ura. Kuan. Nataya si kasanurot pa kan, hindi ako sa to na pitero ang pagiyang naging pingil bukan. Ini makuha na ang baka ko. Nakita ka naman ako kasi ako sa nagilot na kaya tao ba na ba kaya ka na ayaw man ang mata na dito ang ginanakya ko. Kaya wag mo pag-isip ko kakasulan na. Kaya kung ano ka na dito ko Kakamuk siya man. Gantay taro. Di kaya ka kasi alim. Ano tanong hindi ba tiya ka ba tanong isa na kawa? Ako ba tanong di bubu isa ka benar? Tapi agad tayo makabubenar Dito, Aki. Makabubenar siya kay ni Rostom. Makabubenar siya sa Lord. Lagi sa kana kabi na bedibat ya kana ba tanong di bubu bata. Ay ka kanon na para po ma sige na tamban ka sa wata na nasuon niya siya kay ni Rostom.
Na umusan ka. Hindi na naging Hindi mali. Inaama ka, napal na yan. Papasya ini. Hindi na siya pala tinggi gini. Hindi na siya pala tinggi gini. Wah, kata. Kaya ba ito na siya gini? Kapag kayo manasigan sa yung ano pa yan? Bapak, nadakapagilip ko na ikot kapagilip ka mga dito nakagamay. Sa nagpagilip mo siya gini. Bakit ka dito kayo? Ati naman ano ba ang marigay mo nga? Ilan man siya kapagayan sa ako. Sumiwa ko man. Ano na pinapa ni? Aba niya kinuna. Agim niya pa tira niya. Ilan yung mga panutulungor ka no? Si Marcin ka, oh. Di ako masasig. Ha? Matanong. Hindi ako masaya puja si. Bata si Lili at pakaano. Ha? Kaya kuan na tingin na pungilibok mo nga na kuan. Tiyak na mata nung ulibog ang dito ko normalite. Tiyak ni gataw sana kan na betangan na tiyak ni kuan na pamana pung ako ka. Yorke. Bumili ako kuan na dagati bumili ako mo bang yung pa ko kuan. Kulaos. Ano man katadubus. Tiyak na ato na pungilibog ka rin. Tiginaway. Natiyak na kauto soriri ka kanang maninga. Ngilib ka nga siya diyan na kana. Tingin na sa katang, kauto sa katakan. Tingin na margas sa kan. Tiyak na kompleto to. Kodin margas, ha? Sa katatiyak na dulun tiri ka tiginaway na to biya ka din pririk. Na atural yan gina sa katiro ak na sabtubo suno. Da aba ko ng pitero. Ha? Dan na bak nung yan bak nung pitiri awa ka sa nakimas ng gada. Subay-bay ako nga, siya si Marcin ka. Ha? Karena, ay di pa kaso, nagyang mga buwata na niya. Kakanaw ko, barida sa buta ka na, di kumipinulong o tungan niya ka na maliwanag. Kaya tungan ako niyan, panabulong na ako niyan. Katasin nini. Mata, kaya tulong amin ang dali, nadasali si Ito, Martin. gusto kami siya. Abati kayo ni Matusar nun, ang malinis mo na. Niya, dabong ka pero Nakanaw ba ay nga ba kan pag siya yung pamalatay makabubunarar kano. Adi ko kabaya nakanaw ba kano ba kan sila ko kano pambugay sa kabinar. Pambugay sa kabinar na sila ka. Lagi yung buta kano. Nakatay mi atin mo kami sa mga pagiring ha. Na api wala di kay kesuat na iman to nakita ki ikesuat ka nagyapa ko mamerka. Yung mo siya sa no. Wala iman to na ini kan meron juga ada ba. Ay, ano yun? Tadi sa dikat kiri, ang ina, dato man na, tagi gitu ba, Eric lang mo yung kasano, nagingutan yung kun, nakatiya ka na, nakasama ka man nakatiya yung ka, kaya guni man ako pa mo lang sa si, na natin sa, kayo, napiya kayo nguta ko niya, tigin na, ulot ka kadigin man ikatawan. Kaya mamahagi yung tigin na, kung tiyak na nakabid, agi man natiyak na nga, tubar siya tama na yan. Masisilid, di ba magigiraw? Nagiti mga puro nagamalok may pupurong kinarakat di sa kaina. Katawan niya kini. Ako ay. Kaya dito na tumatagap kay may mungkin di si buro. Ay, sabi niya si Eros, tama na, utat tiga ka. Eros, tama na, ikat na siya lumbat yung kanabatan talo sa pira pulo na, mas tunggu na kasi Eros, tumakay, pira yung talo ka. Tangalan niya, buka na, tangal mo na. Na sa akin nakanobo ko. So, bigilin tanong ala na kata si Kasano. Ako pa nga nagdaagan siya ka sa kanila lupa ina hindi ka pa Kasano pungilip ko. Wati yun ba? Ano makatero? Di na nabay na iba di kapker lang itang takay. Di ka ba sa ba na kami ako dito mi sukatero ka. Di Hindi pa siya dyan na Naba, pero nakadami man. ayaw ba plan ba? Nagito ba kaya tausakan? Ayat yaman ang kurkakan sumadang. Oh. Madang at yaman ang rakan. Ayaw bumana piagap tang sa mga luksakan. Natigang na di ko kabaya uba kami makatitamparakap. Mga tampar busa luksak iba pa. Ayaw ba klaro na natigang iba pa rostoms kana mga luksakan. Nandun man ay kapakisabutan ago katitingga na tigakan so tama na ang kaya lupa. Gitu ba, di ka beritero. Di mo tapi di ba bitero ano na ba kanu siya mo kaya sa abna. Pwede na na. Di ko pagi bitero kiro sa may abna ya. Lama na na. Ilang mga tiro ako ron. Oh. Ilang mga tiro ako ron. Pag inigan niyo man. Oh. Sa akin nakataya si aki utuwa pada mirong na miya nakasa. Ha? Katawan niyan so reko niya ki ini panugangan niya.
aburo. Away, katon yan. Hmm. Siya kaya ako na katon yan. Auto si sulutan Kasi ako. una ka. Nakana uba ako pita ko kiyaki niya kadi. Kapigilin tanong wala na ang tekurasi yaki niya kasano. Ay importante na api anta manari kilupar ka noron. Nalupa ka. Oh, gina, kuri ka lang. Kuri ka anta kilupar ka noron nalupa ka. Ayaw gusto na nga na itatagin na paginja na nakan. Nawan na kaya kun ka noron na udah siya ko. Di mo niyo trust kasi ni. Kasang ni mabubuli pa lukulusan. Kuri ka na. Ata tiro niya pa lukulusan yun siya. Kami bisa mana kaya gini kami mamasak siya kuan. Ika-taloy. Makanya sih kamu punya mana lampu sih? Ika-patang to si Kan kuan. dyan makambuya-buya. Ika-patot. Mas kami buting zaman na malalabo sa zaman na yan. Ay, yung mga luksiyo saya. Sa akin na yan yung mga action ako mabu. Yung nga yung mga lupasi ina na sa akin na buni ko mamakawatan siya. Namanya bubay ako kaya nila kanya. Ada kan mga kuha na. So ano yan, kan nabili ng mga pagarin na ibigay, nila mo na. Kung makapipigil ako na masarap-sarap ako siya, pumunta ko, so buwan namin na magibibo. Nagibo pa ni Kasya nga, tiga ka na, ubang tukiba din, mga pagarian nila, so ada kan diri. Nasugun siya na ibubiga ko nila, kung saan siya tubog na sungun niyo ron. Kaya pa, sabi na nagsisunga siya bundi na, iba era na kaya makamba ko na, tiga ka na, misita ka namin yung ada sa mga kuwasya ka na. Kagi naman, dinadama ako na kuwan, tiga na din ba siyang problema. So kaya balin si Rostom, natiyak na naman, yung ano ng mga lupatan na aawaan tanuanan, na kailangan na din mga kulong siya. Na kami, ito na, yung glasrak niya, amin. At hindi na, bapa na si Rostom na ito yung mga lupa. Kaya kadang niya pala yung mga alok kayo. Natiyak na nga, tiwag yung mabugali mo. Dito mo pala karoon mo sa tayo. Wala, panakita sa tiyak na. Hindi na nakinankiyan ko yung nga, nabubalik talaga mabubalik nga lang makuhan. Hindi ka bubaya ka nito. Hindi ka nabubaya ka nito. Gusto na sa kanamiya ko kaya ko kaya sa kami si Juan niya. At siyempre, kagitan to. Maunak man siya namin kaya kanya di Lagi, nailaman na realim putel yung wapno. Kaya ipo na kasi na matang wala, kaya abuy kabriyan sinagibu ka nagagalibu ka iba pa kamad. Nga nabubalingan Why? Pure. Kamarog na kalasan na ya. Giya, ato na hindi nga sa tsumuna di kalasan. Tama sa'yo, di na kalasan na. Na, Nabubali miyaling mo. ako saya. So kaya pa kabaling ka saya. Kung itong ano ya, tuwaga yung aya kaugaran. Baling ka ki. Ha? Tiginap ka ako manari sa riduay. Oh. Tiga ka na ito na riduay. Tigin na nga ya riduay. Tanong miyuno kay pidaw si Darupaw. Oh. Tiga ka na waki at tiga ka na mapuno kairan. Adi ka na sa kamasa upo. Na di kun malalayagang puro sa dunia. Ha? Miyaling si kaugaran. So kaya baling yan. Oh. Na miya baya-baya ko. Miya dua kami. Kay kaugaran. Kaana di kumipagda sa na. Misib-sib na rin si kaugaran ng galab ka. Oh. So kaya galab kaya jib na napakadup ang urong na tiga ka na way. Na tiga ka dup kaya na tiga ka miya pa sa di galab ka kaon. Tigi na way dito man ay kay Marcin ka. Oh. May galab ka. Ini udah sa ngilor kaya ang tuwa ko. So kaya galab ka urong. Dito miya ka. Bisa mo kupan ikaw dara nang utar ko nimo. Tiya ka na ino ari tiya ka. Asi ka dito niya man. Ha? Ami ka ba sika kami aga dagga na sadang ngulub ka na. Ha? Nato na kaya niya to sa mana plagitan ka. Sabi dia ka gawa ka saya. Oh. Nagito. Tiya nga pinan ako yan. Ha? Nandiya kang ginawa kami. Nagyamba na nga ako ang pipero manaman. Yang ay ati man ay ke saki amato. Yang mamula ko sa niyo. Buko ko ko yang puling na pemanidiw na ko yang puling. Tiyak sumuduba ko na puling tidaw ko sanjap katan makasasakit kay ni ano mo tidaw. Dumudugo ako dun. Ha? Kaya kuan. Iya kan ko kaya. Kau dara. Buko niya sadaya sang katlo. Tiyak na law dito. Iya kan telo ko niya sadaya sang katlo. Ayaw di ko niya muplag. Tiyak na patay. Kapuna na ako to. Ito mo na palagoy na. Ayaw palagoy mo. Ito yan lang. Misino ka na garan. Ayan, iting mo lang sa ko. Siya ka na. Lagi yan. Buko na ito mo na rita-rita. Dahil kayo di ko na nagulutang rumi. So may una na diyan na diyan na. Diyan na ilang man na rin kaugaran. Ha?
Itong lagi kuwan na tiyak nga huwan na munur ka sa mga riduitan siya na ibti magubang ka arumwar ra ka. Yun. Paman na bakari penurugan niya nga mga pinata mga tigil na pagubang na mis kari kaudaran. Sa nagiuno ka sa kapatay si isi. Ay di siya nga iyang pil. Di sige no sumong. Ito nga pa ka ang ginawa niya. Sama niya ka makang ginawa kami pa. Ano ba? Makang ginawa ikanop man adi ka no pasensya eh. Ginap ko na lang itan tuwitan, ako ginakasuisa. Odi tunduri karumania na di niya pa mga pangundi kaudaran na ano ba kuan. Marata mo mali kang bubagi kaudaran no ba. Wang mapi ka tutumonay. Pero kataw na kan mamububaya eh. Nati ba ba si buba? Ay bangat niya, ikaw ba na iba suya tangan ko. Makukuha na kan mga aneso ko na kay ko suya kau ya. Nanami ay minisan dila na nato sa gari. Lagi balik mga datu ang kami lang. Na kay buku kuan kaya na bilang si Jason ko pila po ni. Ay tayo na. Kata ma ron yung girostom na inutan na ron di pagagita. O to si Mino napakatabi mo kaya bumata. Nakatatag. Maway di kami man. Nabubiya di kami miya katarusan na. Mino. Gimana rin siya tiyak ko kami pa na Driver siya ka. Di ba mo? Yun na lang sumuan. Napasada din. Itigilip ka nung layo lang. Kenapa ko dingin? Kenapa ko dingin? Kenapa ko dito kurangan bakuan? Ang bali, kuha na nga yaw matakan. Why? Motor niya masak kay Lia kayo. Na kayo ni Ran. Na dito siya nga ang tira noon. Ayaw sto na tiyak na rin yung kayo siya. Wat tiyak na bumili ka nung gubas ka. Uba ni wat tiyak na pusa gina matawa ko pusa. Uway. Matawa ko pusa. Ito na yung mga kayo. Mga lawangan lang nila. Kata kayo ang view. Sulit Miyabal to na kaya sangkot niya. Isisismat siya. Uda ka na sa Matitilukan niya man ang tarayo sa Rio sa Kapantaran na Rio kumanot. Abo man na may kakapisan nas kami kay Amadi Boy. Kaya kuan kinuto mga padgana. Si Mong. Uway. Ayaw yang uto sa bala o kapan tulungur ka o. Ayaw kami inuaro sa sabala na family Malaysia. So serong daraya family iba pa penudia kasi so na mga kapila mga Mga pero naging penudia sa nibol niya mura sa. na kinutoy dalumping ari ba bayaw so buli sa pala bayaw sa bada. Ang ito man, ay yung pagkakataon ng pagkapiaan ng mga durian nun. Na pilat ito anib. Siya din niya kapilati. Ani ba pagarian sa? Na ini kinuera na ini sila na kalat. Alib na kikum sila ni mau na tigili mo bilo. Bilo abugan lagi na nakikaya di ko ay kuan anak ko baka kanan ni si Kelly. Choro sang karo.